Ito yung lapnisa na sinasabi ko sa inyo mga kasinag. Ang kahoy na ipinagbabawal. Ito yung agarwood na kung tawagin. Napakabango ng ano nito mga kasinag, ng puno. Tiyan mo. Yan o. Ang bango. Alam niyo bang puno na ito? Anong tawag sa inyo nito mga kasinag? Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, papunta tayo dito sa Bulod. Dito sa lupa na inaalagaan ni Kuya Milvin. Gawa ng tanungin natin mga kasinag kung okay na yung kahoy na order natin kay Ate Arian. Tanungin natin kung na ano na, nakapagkorte na yung kasamahan niya. Dito tayo nak. Layo ang ano mo. Kasama ko pala si Kulin. Ayan. May nagko-comment pala mga kasinag para doon sa bahay ni Ate Arian na ang gamitin lang daw PVC. Kung gagamit kasi tayong PVC mga kasinag, gagamit pa rin tayo ng bakal. Sisimintuhin natin. Yung pera kasing nalikom namin para kay Ate Arian, hindi naman pwede nating iubos mga kasinag para sa bahay niya. Kailangan mga kasinag yung sa bata, itabi natin. Tapos sa mga magtutulong pa para sa bata, yun lang ang dagdagan natin mga kasinag. Yung sa bahay para do sa bahay, yung sa bata para do sa bata mga kasinag. Ayun ang gawin natin. Kasi hindi naman pwede lahat sa bahay yun mga kasinag, lahat ng budget. Maayos lang yung bahay nila, tapos yung susubra mga kasinag para doon naman sa bata. Sa mga nais pa pong tumulong, tulungan natin mga kasinag yung bata. Maipa-opera lang natin yung bitukan niya mga kasinag. Kaya po ako nag-order ng kahoy mga kasinag, para matipid. Yun lang ihahaligi natin. Kasi ang haligi dito mga kasinag, ang isang piraso 500. Kung bibili kasi tayo ng PVC, babayaran mo na yung PVC. Magkano ang isang PVC? Mabakal ka pa, masiminto ka pa. Kung sa kahoy mga kasinag, makatipid-tipid ka. Saka taon rin naman bibilang ang kahoy mga kasinag. Taon din naman bago masira. Hindi naman kalakihan kasi mga kasinag yung budget natin para doon sa bahay ni Ate Arian. Nandito na tayo. Tama-tama mga kasinag. Tingnan natin kung may talbusan lubi-lubi. Gulayin or bago. Wala yatang talbusan bago Kahit lubi-lubi wala. Ito na pala yung mga kasinag Ito na yung haligi ni Ate Arian. 2, 4, 6, 8. Ito na pala yung haligi niya. Ito yung in-order natin mga kasinag na haligi para doon sa bahay ni Ate Arian. Kaya ito. Pero yung ibang kahoy hindi ko pa alam mga kasinag kung nasaan. Baka pupunta na rin yun dito. Pag naibaba na yan mga kasinag, yung in-order kong kahoy na yan doon sa sa Diak, pag nadala na yan, bibili na tayo ng materialis, ng mayero, pako para mabuo na yung bahay ni Ate Arian. At kumpletuhin natin mga kasinag para pagtrabaho ng bayanihan madali na, kasi nakatutok na lahat ng ng materialis. Nagkukorte ka pa? Mga kasinag, ito pala yung nagkukorte ng mga haligihin, tapos yung gagamitin kahoy kay Ate Arian. Ayan, si Kulit. Shoutout pala kay James. Ayan. Siya yung napag-orderan ko mga kasinag ng mga haligi na yan, tapos yung kahoy. At pag naibaba na yan doon mga kasinag, okay na. Umpisahan natin trabaho doon para matapos na yun. Tama-tama, andito nga sila mga kasinag. Matingin sa ako lubi-lubi, wala naman palaan. Wala lubi-lubi. Wala ang talbos. Madami sana puno ng lubi-lubi dito mga kasinag. Tapos kagaya yan Ayun. Wala lang matalbos. Gulay na nila.
Ayan si Ate Per. Tama-tama mga kasinag. Nagpuputi sila lang kalamansi. Ayan o. Baka gusto nyo mag-order mga kasinag. Ayan si Kuya. Ayun, tama-tama mga kasinag. Makuha mo tayo yung talbos. Gulayin. Hindi pa ako nagdalang itak. Hindi na, kaya naman siguro yan. Ito pala no, may talbos oh. Ayan mga kasinag, masarap gulayin to. Ito mga kasinag, masarap gulayin yan. Hawakan mo nak. Andiyan na, kasama si Kulit. Talbos sa talbos. Nakita ko na. Ayos na to. Maganda baga. Ayan mga kasi nagugulayin. Meron pa dito. Kalit pa. Ano yan? May talbos yan. Meron pa ako nakita dito. Ayun no. Papasayin pa. May daan dito na. Sama ka. Tayo po, dulo po. Salbado ang pangulam natin mga kasinag. Masarap itong ginataan. Tama-tama ito dun sa sa banak na nabili natin. Gagataan natin to, tapos may piniritong banak. Ito mga kasinag, meron pa dito. Meron pa. Wala na, gurang na. May sira, may damage. Okay ka lang? Okay akong camera. Kasama ko si Kulin mga kasinag. Ayun, anak kong panganay. Malinis naman dito mga kasinag sa lugar na ito. Kasi may mga tanim ng limon, yung kalamansi. Yan puso yan mga kasinag ng muko, bulo. Yung saging na may mga buto. Ayan mga kasinag, bulo yan. Kaso iisa. Dalawa. Dalawa sana Panalo na sana yung pangulam. Kaso wala tayong dalang itak. Yang puso na yan mga kasinag, hayaan na natin yan. Baka gulayin naman nila ko Melvin. Lubi-lubi lang muna ang kunin natin. Lubi-lubi, nyug-nyugan. Hindi ko alam mga kasinag kung alam nyo ba yan, yung lubi-lubi. Tapos hindi ko rin alam kung kinakain nyo ba yan or kung kinakain ba sa inyong lugar. Diyan sa taas. Dito kasi mga kasinag, napakasarap nito. Lubi-lubi, sige nak, doon tayo sa kabila. Titingnan natin dyan. Ito, ang daming lubi-lubi Wala lang yatang talbos. Wala nga. Kahit isa, wala Tingnan natin, may talbos ba yan? Dito kasi mga kasinag, ang mga lubi-lubi, hindi pinuputol. Hasaan? Ayun. Hawaki. Ito yung ito? Ito pa. Meron pa.
Okay. Mga kasinag, ang dami. O, yan o. Yung nakuha natin doon, iniwan ko pa doon. Balikan natin yun. Pero yung mga kasinag ko, puro limon yan, no? Grabe yan. Ito pa. Mga kasinag, ito pa. Yan. Okay. Saan? Oo. Galing na kami doon. Ito mga kasinag, alam nyo ba ito? Mga kasinag. Ito mga kasinag. Alam nyo ba ang puno na ito? Oh. Anong tawag sa inyo nito mga kasinag? Masarap to. Kailangan balatan nyo. Tapos pag binalatan nyo, masarap ito mga kasinag, pang sahog sa mga isda. Sa masinigang, pang asim, masarap to. Yan. Ang tawag dito ay katmun. Yan, tanggalin natin yan. May ano siya, may parang yung ano, balahibo. Dito naman siya mga kasinag, oh. Masarap to. Hindi ka maasim. Sige nga. Kainin mo nga. Masarap 'yan. Kumakain ka diyan? Pakita mo. Malaki yan nakuha mo. Parang pagkain yan. Hindi mo balahibo baga. Kamahiyain ba itong bata na ito? Kamahiyain mga kasinag ng anak kong panganay. Kamahiyain ng bata na ito. Kaya mong kunin? Sige nga, kunin mo nga. Wala akong magantalbos. Wala man. Wala mang talbos. Doon tayo nako, doon tayo titingin. Doon sa kabila. Patong muna yan dyan sa bahay. Ayan na mga kasinag yung kahoy na order natin. Nagagamitin natin doon sa bahay ni Ate Arian. Yan mga kasinag yung kakabitan ng paladingdingan. Yan o. Kasi alanganin mga kasinag, kung makaputol pa tayo ng niyog. Ilang piraso to? 20. Nag-order ako mga kasinag ng 30 pirasong ganito. Tapos siyam na haligi. Why? Ayan mga kasinag o. Siyang nag-ano niya mga kasinag, nagkukurti si kulit. Ang isang piraso nito mga kasinag ng ganitong kahoy 30 pesos ang isang piraso. Tapos ito namang haligi, kung mapansin nyo mga kasinag, ito yung haligi natin,
Isa na lang ang kulang nito. 500 ang isa nito. Yang gayang haligi. 500 mga kasinag. Isa lang kulang yan. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. Isa lang kulang. Hindi korte pa kayo. Kulang pa ng 10 ito. Payakotin pa kayo. Tama-tama. Ito ang gagamitin natin dun mga kasinag. Itong kahoy na ito. Sa susunod na araw pala mga kasinag, andun na ito sa baba. Andun na ito sa may klater yan. Makakabili tayo ng ng mayero, pako, para mabuo na yun. Mga kasinag, uwi na kami. Ayan na si Kulintog. Tapos yung dala namin gulayin. Ayan. Tamang tama ito. Abot pa ito sa pamanggihan. Wala tayo ibang nakuha mga kasinag. Wala rin pati plastic dun. Kaya labitin lang natin ng ganito ito. Ayan. Uwi na tayo. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo mga kasinag na lapnisan. Ito oh. Yan oh. Ito yung lapnisan na sinasabi ko sa inyo mga kasinag. Ang kahoy na ipinagbabawal. Ito, ang laki nito. Ayan oh. Ayan mga kasinag. Oh, hanggang dun. Lapnisan ito, lapnisan. Ito yung agarwood na kung tawagin. Napakabango ng nito mga kasinag ng puno. Tiyan mo. Ayan oh. Ang bango. Ang bango ng niya, ubak. Ang bango. Madami kasi pupunta dito mga kasinag. Inuubakan itong puno na ito. Marami nagtatagot. May mga tinagaan oh. Kasi marami nababanguhan dito sa puno nito. Ito yung lapnisan kung tawagin. Diba? Ang laki. Yan yung mga kahoy na ipinagbabawal mga kasinag. Ayan o. Laki ng puno na ito. Sabi kasi nila mga kasinag, ang ganitong puno daw, ano yan, na milyon ang halaga. Ang laki yan o. Andito lang pati sa daanan. Ang bango niyan mga kasinag, pag ano yan, kumuha ka ng balat, tapos amuin mo ang bangot. Di alam mo yung agulayin natin. Okay, very good. Ito sana mga kasinag, ulubi-lubi oh. Kaso matigas na yung talbos. Ayan oh. Matigas na siya. Ang dagta nung ano, dumaan sa buhok mo. Oh, pili. Oh, pili. Oh. Pili oh. May laman ito mga kasinag. Yan oh. Puno pala ng pili yan oh. Asan? Oh yan oh. May mga laman yan. Oh yan. Ang dami oh. Ang dami. Ang dami mga kasinag. May laman to, may laman. Wala na. Kabog kasi ang kumakain dito mga kasinag, kabog. Kaya ganito ito. Kabog ang kumakain. Kadarating lang namin dito sa bahay mga kasinag. At ilipat natin si Magayon. Andito si Magayon eh. Oh, nagparsabid ka na naman dyan. Sino nagsabing magparsabid-sabid ka dyan? Ha? Saan magparasuot? Ay, parsabid ka na naman. Ikaw talaga Magayon.
Saan ka ba nagsabid? Eh, kaya pala. Hindi ko makalis. Sige, sige, abante, abante. Labas na. Labas na. Sab-sab ka dyan. Lipat ko muna ang talian mga kasinag. Ako daw mailipat ito.